Hi mga mams! Tara, samahan nyo kaming mamasyal sa Ocampo, Camarines Sur. Puntahan natin ang farm ng mga usa. Medyo may kalayuan nga lang yon, pero okay lang, sulit naman. Oo, malayo-layo yon kasi nasa paanan yon ng Mount Isa Road. Galing kami ng Perpetual Help, Iriga City. Dito kami dumaan sa mountain unit kasi mas malapit na. Tsaka mas magandang dumaan dito dahil makikita mo yung magagandang tanawin. At ang ganda na din ng daan dito, hindi na bako-bako kaya hindi na mahihirapan pumunta ng Ocampo, Camarines Sur. Napakasarap pagmasdan ang ganitong tanawin.
Eto na nga, malapit na kami sa Deer Farm. Medyo masikip lang yung kalsada papasok ng Deer Farm. Kailangan mo munang tumigil para padaanin yung kasalubong mo. So, hayan na nga, dito na kami sa parking lot. Say hi, Lig! Lig! Wala nga din entrance fee dito, donation lang. Wow! Nako! Ay, hindi lang Naku. ako pagkain. Lukat na rin. Ay, hindi lang ako pagkain doon. Tapos bawal na din palang pumasok, kaya dito lang kami sa gilid. May mga damo din sa gilid, kukuha ka para ipakain sa mga usa. Ang deer farm pala ay nasa paanan ng Mount Isaru. Ito palang mga deer na to, galing pa ito ng Australia. In-import daw to noong 1996. At isa pala ito sa pinakamalaking deer farm dito sa Pilipinas. Nakakatuwa din magpakain ng mga usa. Sobrang nag-enjoy ang mga bata sa pagpapakain sa kanila. Nasaan po tayo? The deer farm. Pamurot na kaduot. Sige mo na. Hawak. Hawak. What? Ano di? Yak ew! Sag all. Sag all.